Yes, I'm back! Nagbabalik pa rin ang iyong daldalerang atleta DJ Maratoni. At syempre dahil Chinese New Year ngayon, lahat ng mga sasabihin ko ngayon tungkol sa Chinese. Syempre, ibig sa paborito natin ang Chinese food. Isa rin sa mga hilig natin ay yung pagbibusiness ng mga Chinese, B. Diba? Imaginein mo, kung mapapansin mo lang naman, kung alam mo kung sino ang may-ari ng Jollibee, alam mo kung sino ang may-ari ng SM, ay naku, lahat yan, be, Chinese. Nako, sabi ko sa'yo, kaya ikaw dapat jumajowa ka na ng Chinese. Pero bukod dun syempre ngayon, we get to celebrate Chinese New Year. Isa sa mga trait na pinaka-hinahangaan ko sa mga Chinoy, sa mga Chinese, ay yung pagiging nila business-minded. Alam mo, sabi ko nga sa inyo, di ba? Ako po ay lumaki ng mukhang pera. Ay, hindi, pero totoo pa lang. Nung bata po kasi ako, since nung high school, kahit binibigyan naman ako ng allowance ng tatay ko, kunwari, bibigyan niya ako 500 buong linggo, syempre, maluho ako, hindi kasya yun, be. So sabi ko, sige nga, iisip ako ng mga paraan kung paano nga ba ako kikita ng pera sa isang buong linggo na makakabili pa rin ako ng mga mamahaling makeup because makeup is life. Sabi ko, hindi pwede. Hindi pwedeng hindi ako hindi ako pwedeng hindi mag-business sa loob ng school. Sa mga hindi po nakakaalam, akala nyo kasi lagi lang ako maarte. Ben, nasubukan ko pong magtinda ng pansit canton. Oo! Alam mo yung di ba, Lucky Me. Oh, nagsabi ng brand, sorry. Baka naman, Lucky Me. Di ba, merong instant noodles. Yung instant noodles na yon, bibiling ko siguro ng mga 20 ang isang supot. Tapos ibebenta ko siya. Hatiin ko siya sa dalawa. Lalagay ko sa sa aluminum tray. Tapos ibebenta ko yon 20 isa. O di ba? Tubong lugaw, be. Ang kita ko doon 40 pesos. Nabili ko lang ng 20. O, di sang ka na nun. Ang pinakamahalaga doon, syempre, kailangan mo lang magsipag. Kailangan mo gumising ng maaga. Buti na lang talaga nandyan yung tatay ko, taga-luto eh. Naku, tay! Kung wala ka dyan talaga. Pero ang point natin doon is, syempre, dapat kailangan maging business-minded tayo. Tulog na mga Chinese. Kasi hindi mo naman natatanong, no? Pag wala pong Chinese dito sa Pilipinas, ay bagsak na po ang ekonomiya natin. Kahit sang lupalop ka tumingin, kaliwat kanan, mga Chinese ang owner niyan. Henry C., Lucio Tan, sino pa ba mga business owner? Basta marami. Sabi na, minsan nga busitahin ko sila, sabihin ko, uy, baka naghahanap ka ng jowa. Pero proud na proud ako sa mga Chinese ngayon. Kaya naman, habang pinag-usapan natin ng mga Chinoy at ang kanilang mga successful businesses, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Metro's number one, Love Radio.